Aduda. Mga ka-dragon, ayan, nandito ulit kami sa aming farm. Magtatanim kami guys ng ng mulberry. Itatransplant namin siya dito sa gilid ng fish pond. And then maglalagay na rin tayo guys ng ating patanga kasi wala kaming panghapunan. Mukhang gutom yung mga isda, baka sakaling may pumasok. Si Auntie Ligaya guys at si Auntie Paseng, hindi namin kasama at busy sila magtanim doon. Andyan sa kabila guys. Na bukid. Naga-sideline. Wala na kasi silang makuhang mga nananim at lahat talaga busy sa bukid. Sinasamantala nila yung ulan. Yan. Tara guys, samahan niyo ulit kami ngayong hapon. Let's go! Alam niyo naman guys, alam ko nagsasawa na kayo sa aming patanga pero kami hindi pa nagsasawa Dahil nakaka-enjoy pag maraming huli. Kaysa naman mamingwit kami, di ba? Napakahirap mamingwit. Isang oras na dalawa parang isa pa lang. Ito minsanan lang. Hindi naman natin yung ano niya kasi sabi na Nalalabas? Tigain nyo lang ng konti na gano'n. Pero magsikip. Pero wag din sobrang sikip. Hindi na makapasaw. Bilisan nyo, nagatalon na yung tilapia. May nagtalon na dito kanina sa gilid Pabisindan. Guys, dito natin ilagay kasi may nakita kami malaki dito kanina lumitaw. Magpapakuha siguro. Pagdaulog. Ay, nako. Pera! Baka matalim ako niya sa next panda. Walang buto. Buto siya tayo, no? Saan? Ito. Baka may lusik ako. Sa may panya ay bunga. Sud nyo pa. Yes, tita. Ayun na si Donya Ligaya guys. Hindi pala si Ligaya. Hindi pala si Gaya-Gaya. Bago tayong ano din. Ay, Gaya-Gaya. Tignan nyo guys, itong aming sitaw Yan, tanim ni Ate Nida. Yung nakatira dito sa kubo guys, tanim niya to. Ang ganda ng kanyang mga sitaw. Ang daming bunga. Ay, matas na siya. Tatapawag lang at patay. Tatapawag lang. Dito muna mamaya na doon May nagtalon kasi dito kanina Lugsi. Yung may balag na yun guys, kunyan, ampalaya naman. Ano guys yung tanim kong ako nagtanim dito sa inyo. Ang laki na. Uy, pwede na yung sitaw Uy, ba't kayo nag-exit sa taniman ay? Kating classes kayong dalawa. Wala kayong sahod. Kadami na nga. Kaya nga sarap na katilan. Diba? Kaya, tanim ito nga dito lang. Tanggalin niyo itong paso Hindi ako pwede magtanim ante. Ako lang taga-kuhan, taga-buhat. Matay. Kinakain tong bunga niya ka? Upo, tita. Anong panding ito? Saan natin banday? Meron kinalulagyan. Plano kasi namin dito guys, sa area na to, magpatayo ng kubo. Walang kamatayang kubo. Ito na talaga. Hindi matapos-tapos. Ito na talaga yung finally na destination.
ng ating kubo. Sa dinami-dami ng ating na plano, ito na talaga. Yung ating plano ng kubo guys, pinapadrawing muna natin. Baka sa summer pa ang tayo niyan. Ginaplano pa rin kami. Tanim kami. Lang po. Saan magtanim? Tanim kami. Saan Mag-sideline muna kayo. Bakit ka nagtanim ay? Wala nang pambili ng pang. Ano na kayo? Walang pangbiling vitamins. Walang pang biling ulam. Dala daw ng kagipitan. Hindi, wala nang makuha ang manananim. Dala ng kagipitan. Kapatid kasi ni Auntie Pasing yung may-ari nito guys, yung nagapatanim na yan. Kaya ano, Natin ko ano ate Jo. nagtulong na lang sila. Dahil mahirap maghanap ng magtanim. Pinya, wala talagang kabuo. Hindi talaga nabuhay ata. Ayan, ante. Buhay ba yan? Buhay ito oh, kaso. Bakit dilaw? Kaya nga, ito patay na oh. Ito na yung ano, pangalawang bunga ng saging natin guys. Pangalawa na yan. Kaya lang katipid niya magbunga. Oh. Ilang kwan lang. Ilang piraso. Ayun na si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing. Tapusin kaya nila yan? Tapusin daw natin sa kanta. Ito yung ating mulberry guys. Oh. Hindi ko pa natikman ng ano nito. Bunga. Pero feeling ko masarap. Yung tsura niya kasi parang ano siya. Parang strawberry. Sa labas man yata, di. Oh, sa labas yung kakain. Yan na naman ang ulan guys. Maglaki pa ba yan? Ayan na ang ulan. Nakalakas, kasarap. Yan ay ulan. Walang huli antay? Eh, sabi na sa labas yun eh. Tuloy pa rin ang tanim kahit maulan. Ano, Ante Paseng? Malamig? Uncle Marseng, nakulong ka na. Nakulong ka na. Pabagal-bagal eh. Naging baboy ka na dyan. Ayan guys, check natin yung ating patanga kung may nakapasok na. Oh, wala pa. Parang wala pa.
Sa gilid kasi yung ano eh, sa labas. Yung nagagalaw. Kanina. Kanina kagalaw-galaw. Sa labas, nagalaw. Ayun. Ayun, meron din. Maliit yung iba. Tingnan natin. Lipat nyo doon. Oh. Tali eh. Tali. Kalaki ng tiyan. Ganda. Oh, dami siguro nakain ng kangkong to. Malalim kasi ang tubig. Guys, tulungan daw ni Ate Gret at ni Gigi si Auntie Legs. Teligaya magtanim. Dito ka lang makakita ng nagatanim ng nakabota. Bagong linis kasi yung kuko ni Gigi. Sa paa. Kaya nakabuta. Alam nga nakabuta yung kamay. Nakabuta ba rin yung kamay? Wala isang sakto sa ilang alakot na ito. Uwe, dyan ka na oh. Magtabi ka na dito. Maganda ng tanim ko oh. Maganda pa kita tanim ng kinsay. Ba't kahaba mo yung punla ay? Ay, Frank! At ito lang, ayun lang yung dulo ko ah. Pa? Bagong linis ang kuko tita, kaya ano, nakabota. Bawal maputikan. So yan, nailawlaw ak, sabi ni Gigi. Sa tayo nga kontay. Marusmi kayo, marusmi. Kailangan makapalanda na yan? Isa-isa lang? Ay, ganito oh, isa lang sa akin. Ang ganito, isang Hindi may rap itanim yan, ante, kaba man na. sarap mo. Kaba na yung urat niya. Kahirap na ikon yan eh. Baon. Madi na kaikat ni Gigi guys. Pukkawan ka ng may-ari. Ayun na ante yung bangko. Dati nung nakikiupa kami na nagatanim, di ba may kabisilya? Yung kabisilya guys, ayun parang kasi tawag doon sa Leader. Ah, leader. Leader. Leader yung parang siya yung nagkasaway-saway sa mga pasaway. Di nagatanim kami. Siyempre, pag nakita niya guys yung nakaganito, ay nakaganyan na. Ay, nakatungtong. O si mama rin kita pagalitan niya ako. Kaya daw ako mabilis mapagod kay nakatungtong yung ano ko. Ganyan oh. Oo, dapat daw hindi nakatungtong. Yung kamay mo dyan sa tuhod mo. Ay, unaan ka pa yung antipasay. Ano ba niya? Kakapal man yung iyon, te. Kakapal man yung tanim mo. Ano tayo ante? Nakapagsunod. Yan ang ko. Ha?
Oh. Ba't itong tanim nila o ano, naka-fly away? May pa ganon, may pa ganon. May pa north, may pa south. Kaya nga. Nakadi, may nakatumba oh. Uy, walang gasto dati na yan. Kanto kasing yan. Naago. Basta ako gawin ko lang sa saran ko. Pagbalik nyo, may laman na yung patanga. Isa. Ante, may nahuli kami, ante. Kakunti-kunti. Excited kasi sila kay may nagagalaw. Yung pala sa labas. Ay, naku, dami. Ako maganda ng tayo. Wala na! Magpalapal kayo dito. Oy. Huwag mo itong tungge. Nakalimutan ko. Gin ginabilang pa eh. Oh, merienda! Merienda agad. Merienda na! Wala kayo. Walang direksyon baga tong kanya oh. Ay, ante, oh! Na may yung panante. Ay, papunta nga ako dito. Ay, tulungan ako ni Bibi. Ang mahalaga mabuhay, no? Oo. Mas makapal pa yung ginahawakan mo dyan sa kunbay. Braso mo. Hindi ko mahawakan, no? Hindi ko magkupat. Nandiyan ko sa gitna para mukhang makapal. Baka pagalit na ako ng itong kadaling ganyan. Ay, hindi ako dyan ha. Kuha ka na guys. Tanim ko. Wala na kulong pa ako. Dito na ako magkakasal. Hindi mo magayas namin mo guys. Sabi ni Jenny, nagalahan ka naman tanim ko. Oh. Idaray? Ayan mo na siya dyan, be. Magbaba ka na. Kaya na ni Gigi yan. Kaya ko na to. Para matuto guys. Kalayo dyan. Ha? May papa palaman pa yun sa ganda. May mga palaman yan, Beng, oh. May kanal. May kanal. Basta ka lang, naglaro ka lang dyan. Hanggang 4:30 daw yan sila. Ha? Hanggang 4:30. Anong oras na? Alas 2 pa lang. Di bali pag tadang nyo may skyflakes daw kayo. Kay Kuya Luma. Kaya sa makibig.
Walang kwenta ang buta. Wala nga ano ako. Ay, ditakapay lang. Oh, diba guys, nakatulong tayo kahit paano. Gumaan ang kanilang Trabaho. trabaho. Nakailang ano din yun, nakailang ano rin ako, diba? Busi. Ito ang batikan sa pagtatanim. Simula bata. Talaga eh. Dito kami lumaki guys sa taniman. Sa talukan. Sila na antipasing. Kapit ng gawin. So ini our pante. Dito kayo nagkain, antay? May baon kaya? May baon kaya? Nagkambal na sana kayo ng tilapia. Ano to, ante, arawan na yung tanim niya? Iba pa yung kuan yung pagsikta niyo kanina? Iba pa yan? Ito half day yung kuan niya. Tanim, magkano ang half day? 100? Ako nabunot ko dyan 450. Magkano ang kuan nabunot mo? 250. At tulig siya tabang. Piso isa? Sila 500. Ilan lang kami kasi? Di may 350 ka ngayong araw, 250 tsaka 100. Kalating araw nagtanim. Ikaw, ante, ay? 280 ang bunot. Tanghali na siguro kayo nagpunta dito. Mas gusto talaga nila yung nagabunot ng punla kaysa magtanim. Mas kikita sila sa pagbunot ng punla eh. Pinakakunti, pinakamabagal ka man kasi daw. Pinakamabagal ka man daw kasi magbunot. Yun lang ang kaya ko eh. Buti Santi Ilse may vitamins. Santi Ligaya walang vitamins kaya mabagal eh. Walang nakasuksok. Matapos na natin mag-ipon, tayo eh. Sino magtanim bukas, ante? Kayo din? Okay guys, pandawin na ulit natin ang ating patanga. Ano? Naubos lahat yung Ay, naadusa. Aduda. Ay, nahulog! Nahulog kayo. Ay, nahulog. Kadami. Agad! Agad kumapay nung Ala, naubos na talagang gutom sila. nag-alis kasi tayo eh. Kanina kasi nakatambay tayo dyan. Kaingay natin pala. Tsaka kabilis. Yan, oh. Dinang daw agad natin. Labas mo 8. Magis mo. Ay, bus ba ito? Isang Ay, may malaki doon oh. Gadaw na, gadaw. Nice, nice. Ayan, kulatanin nyo. Kadaming maliliit na naman.
Kakapal eh, yung kanina. Fingerlings. Nanganak na naman. Ganun na eh. Parang marami sa Para sabi nila, aray, kadami nilang nakuha. Tara. Bibingayan tayo. Magtayo. Pagod ka ante magtanay. Sakit ng sitaw. Sarap. Sakit ng teltel. Sakit ng batok. Hindi balakang? Ay, hindi yung pan. Pati na eh. Si Manang Ludi masakit talaga. Si Manang Ludi kasi nagkasakit ang batok. Yung ba yun? Wala naman kaya? Meron na naman itong Pag siyang nauna Ang haba naman ng hair mo. at masakit yung batok niya, lahat kayo magsakitan ng batok. Nangyak kami. Di ikaw sana nagtundaw. Ba't kami hindi man nagsakit ng pan? Laki yun oh. Laki ng ulo. Pare-pares ang size. Pare-pares oh. Ay, siguro yung Bukas nahitaw ka ka na nga. na. Dito na. Jefran! Tay! Tinida! Dama. Ay, naku. Alay yung lato ng dama. Iwan namin takunin niya! Isabit mo dyan. Ah, sabit namin dito. Swerte. Fish pan gaya man. Ayan guys, ang aming nahuli. Oh, pinarang-parang pa talaga nila dyan sa motor. Iparang daw nila. Bye guys! Yan, maiwan mo na kami. Maglakad kami ni Gigi kaya hindi kami kasya.